Ate, magsalita. Saray! Alam mo namin, ate, yan! Sharon! Yan, gift namin sa yan. Ano ko, pwede mong gawin sa instruction. Ano ka na ito, pang lettering. Pwede to. O ate, wala ka pa sasabihin? Kain na na. Di ba may Hindi, meron kami hinandang flower sa'yo na Magme-message kami sa isa. paper. Tama. Paper means, matatap. Hindi yan plastic kasi hindi kami plastic. Paper Sige. rose. Sino una? O, ikaw na una, Diana. Magsalita ka ng Ano si Pio? Ikaw na, nandiyan ka na eh. O, sige, ako na una yun. Joke yun. Happy 18th birthday. Time machine yung nangyari sa atin ngayon. So, sana yung ginawa namin sa'yo ma-appreciate mo pag di mo namin tatatyak. Gastos. Yung gastos nila, yung tipong nagkasiraan na, yung tipong Uy, hindi mo lang yun. Kasi mali lang yung ginawa to, pinakastop ka namin sa akin, huwag kang kausapin. Friendship over. Oo. Pero sana yung ginawa namin worth it sa'yo. Deserving mo yung lahat ng Hindi siya ba't nakatalikod? Lahat ng chichirita. kasi alam ko na napakabait mo. Yun, God bless as you always and I love you. Okay, ikaw na. B. Ikaw na. Tagal nito yung taon, 1921, 23 years. Ako na. Ay, Happy birthday, Ate Sally. Hindi tayo super close, pero sobrang gusto ko yun. Kasi sa malunggay ko, di ba? Self-proclaim ka. Ako ata yun. Hindi kasi nakikita ko talaga sa inyo super bait mo. Kinakausap ko lahat ng tao. Na parang, Wala na talaga yung yun na alam mo yan. Palasagot? Hindi ba super bait mo, sobrang kind heart. Uy, tissue. Hindi yan totoo! Hindi, sir. Promise, lagi kong sinasabi yun. Na sabi ko gusto ko talaga siyang maging friend kasi super, nakikita ko sa kanya talaga na mabait siya. So, happy birthday. Yay! Sana, mahawa ka ng kasamaan. Kaya nakakasama din yan. Jokeling! Oh, Nerdy. Hi, ate. Al Presidente. Bakit siya? Wala man kaming officer sa pero makarating siya sa amin. Basta nakarating sa
Patay si Angela. Di man kami. Di man ako talagang as in. Hindi ko naranasan yung naranasan ko. Pero sabi ko, Lord na mag-passer din pala. Latino. Kasi at least kayo, nagkaroon kami na isang kaibigan na katulad siya na sinishare kung ano yung may behind the story. Kasi yung sadness na meron siya, ipinapalit niya yung sadness with joy na nakikita natin. Ang beauty ko yung Ano, namatay? Ano hati? Hati lang kayo ng cake. May hati lang kayo birthday kasi dahil may siguro yung naranasan ko kasi hindi ka naman nakakabot na. Bale, despedida mo na to. Ano na yan? Matutupad yung mga pangako mo sa buhay. Sana ganun tayo. Pinky swear! Sabi ni Alden, oh. Pinky swear. Kaya. O, MJ, ikaw na MJ. 12 na lang. Kasalanan ni Jean kung bakit Sinahon ka nun. Charot. sa time machine na ginawa namin. Kung hindi man namin mapalitan yung lungkot na naman mo, sana mas nadagdagan yung happiness mo. Kasi, Tagal mo yung message. kasi deserve natin lahat na ganito yun. So, kasi mas mabait kang tao, alam natin lahat yun. Yun ang happiness. Oy, si Jean! Si Jen! Si Jen. Ay, si Jean. Jean. Jen tuloy. Si Irish next. Ito na naman, iyak naman to. Jean, hindi ka may birthday. Oy, Daniel, ano, maganyan-ganyan ka na lang? Teka lang ano. Parang sila ba lahat? Gawin natin ulit. Naku, kami Nag-Miley ng din. Lagi mo akong kinaano ng pag-aaral, magpasok ng maaga. Iba! Nanay ka na pala? Ikaw ba na-info? Sana na-motivate ko lang isang 8 namin. Na-8 yung pasok. Ano yung pasok na may executive? Yung iba, pinaka na nga sila ganun. Ano ba kanilig ka? Oy! Kailangan pa sila ng kasama. MJ! Be, huwag naman virus. Mga nakakatanda dyan. Kasi edad mo lang yan. Sana ay hindi ka magbago kung ano ka ngayon. Bakit di ba bago magandang ugali ang pinapagsasabi. Ay, nga pala. Sana ay gawa ay mas maganda. Saka saan pag ganun din? Salamat sa friendship. Magkasidad na kayo, ganda niya. Ay, sis, ikaw na. Sorry. Oh, baby, pagbigyan ng daan. Aso si Jean. Ayan ka ba? Ayan yung Oh, may oras. Ayaw ka na sa akin lang.
Hindi para sa sarili niya. Message niya. Pasasalamat. Isa na din. Yung isa kay Ate Reg. Thank you kasi akala ko sa atin sa major level, ako lang yung parang may masarap na mangyayari sa buhay. Ako din. Hindi, wala man ako. Basta lang ako. Mas mahirap pala yung dinanas ko ate siya. Although ikaw hindi ka nag-birthday. Pero sinabi, Ay, hindi birthday naman mo. ay, di pala siya party. So yun, related na late na related. Magkano naman yung mata ko? Sana patuloy na maging matatag ka. Hindi lang para sa family mo, hindi para din sa'yo. Alam mo natin sana malayo yung mararating mo sa buhay. Kasi maging maganda. Batalya sa doktor. Batalya. Yan, thank you sa friendship at sa pagiging ate. Nandito na lang friendship sa Yung lasa yun na siya. Iyak mo na yan. Pupunta ko ng lakas. Hindi ko alam kung paano nyo nalaman. Yung kwento behind this. Ayaw ko. Hindi. Ayaw ko talaga. Dalian mo na gugutom na. Sabi niya dyan mo, Miss Gigi. Akin daw. Yung, yan na naman yung intro ni Ate siya. Tissue! 5 piso, isang puto. I love you. Hindi na kami. Dito may sipon ka pa na nataligas. Ganun ka lang. Sesi ka, mas makamatay ka na. Special mention, ah.